tinik ya tinik. Ay, pag-init. Dali! Dali! Tuloy lagi ko ba? Tuloy lagi ko ba? Okay! Tuloy lagi ko ba? Dala! Tuloy lagi ko ba? Hoy! Nakita nyo? Nakita nyo? Nakita ko kanina yung mabaran yung babae. Saan si Gusto? Parang
Parang ripis ata yun. Parang ripin ata niya. Akala ko yung una magsuta. Ha? Akala ko yung una magsuta. Hindi ko nga agad nilapitan eh kasi akala ko magsyuta eh. Baka nakadisturbo lang tayo sa kanila. Ha? Mukhang nirip no? Oo. Ripin ata. Rip bro. Marahas yung pamamaraan niya. Dinaan kasi sa marahas. Mga idol, hindi ko kaagad nilapitan. Baka magsyuta sila no. Kaya hindi ko kaagad nilapitan yun. Pero parang ano ba napansin nyo mga idol, parang ano no, parang nire-rip ata. Kaya hanapin namin ulit guys. Diyan nyo. Ha? Kita nyo kanina? Takot ito ang babae tol. Takot. Parang narip ata no. Akala ko ba kanina hindi ko nilapitan kanina kasi akala ko mag-shoot lang. Kaya ano lang ba makadisturbo tayo. Kaya ngayon mukhang pinipilit nata para mukhang hindi yun mag-shoot. Hindi magsuta bro. Hindi magsuta. Marahas bro. Marahas yung pamamaraan. Pamamaraan yung aktor. Kala ko din syuta sila ba? Mag-shoot ganun. Parang pinipilit yata to. Hindi lang. Dito ako. Ikutan natin. Day. Nagkulong ka bro. Ha? Ano yung babae? Natakot ata sa'yo bro. Natakot ata sa'yo ang babae. Ha? Mukhang natakot sa'yo ah. Yung babae bro? Ha? Takot ata. Day. Ay. Usapin mo na bro. Day. Ay kadlok day. Nasaan ko sumada ya? Day, kadlok sumada ya. Mga vlogger mo day. Ito bro. Mga kana mo day. Kawal naman to bro. Grip ka to day. Syuta mo ba yun? Hindi. Ha? Suta mo yun day, hindi. Dili no, patay grip lagi ni. Gasa yun bro. Day, kadlok ka mo day. Dalaw ka na mo day. Mautulaw. Ha? Di ba may mga maot? Yung ano, nag-grip na, pangit ang mukha. Di mga maot, mga pangit ng mukha natin bro. Ha? Hindi, yung nag-grip na sa kanya. Ha? Yung nag-grip. Yung nag-grip sa kanya? Maot ang mukha? Tatakbo dai. Pigtas ka namin. Maut. Maot daw ta. Yan. Truma tayo bro. Medyo so hindi namin nakalain doon. Hindi kayo bala niya bro. Kala namin yung Wala, baka na-truma yan. Na-truma talaga yan. Truma. Lulo. Ha? Truma yan. Pinipilit kasi ng isang lalaki. Drip mo. Ha? Hindi. Di ba may mga rape? Vlogger. Mga vlogger may dali
aksidente rin ba na anihan namong kuan kay midunggan namong tingog sa sakit-sakit. Oh, mingi ka ng tulong. Kaya itabang. May humihingi ng tulong kaya pumunta kami dito. Huwag ka matakot sa amin. Ikadlok na ya. Dok, sino do ulo do? Bro, meron cellphone bro, sig madlok ng cellphone bro. Dugat na bro, dugat tayo bro. Ha? Dai. Badlok boy, badlok. Hadlok man. Turutong mo. Natakot ako humawak bro, baka tayo ang kamalan ng rape sa kanya. Di atong ipagos lang diri ah. Ha? Atong pagsawon to. Pero siya ito gukot para makalabas dito no? Siya na lang bahala sa kanyang kaligtasan. Natakot ako humawak bro, baka tayo ang kamalan ng tayo ang gumahasa. Yung fingerprint natin. Fingerprint ba? Baka ma-fingerprint tayo. Dai, kadlok mo dai. Dai. Unong dai. Dai! Ay kadlok dai! Tuyan mo dayoy. Ay nakadlok. Ay, hindi ka dahil. Vlogger. Vlogger mo dai. Hindi ka. Ay lang sa pugsa bro. Sige mo dagan po na bro. Ay nakadlok na ya. Huwag mo na lang pilitin. Tabang ka mo paggawas diri ah. Asa man yung balay? Saan kayo? Takatutol ba kasi niya dai? Ganyan sa makadre. Agi ko grip ko. Grip ka? Dumaan ka dito tapos ginhasa ka? Ba't nakapunta ka dito? Paano naabot mo kadre? Nangahoy? Nangahoy ka? Kailan ka tong lalaki kanina? Kilala mo ba yung lalaki kanina? Na ako. Maot? Pangit? Mukha? Dali kadlok sa mga day, mga vlogger mamiday. Dili na may mang rep. Ano ba natin ito bro? Katul-tul pa kasi nyo ha. Muli. Kami rin bahala tong nag-rep sa mga pagkitao na motoron. Nagalaw ka dahil? Nahilabtan ka Kilala wala? mo ba yan? Hindi mo yung kilala? Nadi. Hindi niya kilala. Pepe, ato itong gi. Ha? Di, pangitaon, hanapin natin yun. Dito yun bro. Manata na ito kanina. Hindi natin. Akala ko siya sila eh. Oo, akala natin magsuka. Oo nga eh. Bro, marahas pala yung Kaya pamamaraan. hindi na tayo nakidisturbo kanina. Baka magsyuta sila. Kaya pala samantalahan pala ito. Tripan itong babaeng ito. Saan na kaya yung bro? Hanapin natin. Dito, ito pauwiin mo na natin to. Hanapin natin. Day. Uwi ka day. Bro, hindi kita kaya mo. nagalaw yan bro, hindi. Ha? Parang may Ano? dugo sa paa niya. Ha? Oo nga eh. Parang nagalaw. Tingnan mo daw bro. Parang May dugo yung bro. paa niya oh. May dugo ka day? Baka nagalaw yan. Di, wag mo lang, wag mo hawakan. Hindi natin hawakan to. Baka kayo ang dyan. Day, ulit. Day, tara day, ulit ka day. Day. Tara, tindog day. Tayo. Day. Tayo, ilabas ka namin dito. Sige, dandahan. Doon. Malayan ka namin. Baka harangin yan dyan bro. Dito. Malayan ka dito. Ha? Isundan natin. Ha? Sundan natin para makauwi talaga. Ayan mga idol no. Hatid lang muna natin namin ito kunti pero huwag naming hawakan kasi baka ito. Dinalaw ito ng isang rapist. Kami ang kamalaan na kami ang gumasa. Asa manapit yung malay day? Dito? Saan? Dito pala siya. Uya ni tao eh. Na-rape ka day? Ha? Tay, ito ko ta, ulit ta. Di ikaw ihutod ka na mo. Ulit yung balay. Layo pa yung balay, Day? Layo pa? Tignan mo ng motor. Ha? Ayun balay day. Baba daw bro. Ay, babaw daw. Ito. Una. Ito. Kasi bro, sipat mo sa mga bro. Ay, hadlok na sa mga bro. Aswang ni. Sige aswang ni. Ha? Ha? Sige aswang. Di yan aswang bro. Ha? Uy, ay gambak na day. Ay gambak sa para. Ay gambak na.
Baka yung may bahay na sa unahan ba nakita natin? Yung maliit na kubo ba? Oh, oo. Taday, hatag na mo, day. Doon. O yung sa tabing ilog ba? Yung may pispan ba? Baka ito yung nakatira doon. Nakay mama day? May magulang ka ba? Day, day. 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 Takot siya bro, takot siya. Takot siya. Akala niya ripis ka eh. Tara, ulit na. Gaya ka na mo. Gaya na mo rin, bro. Ha? Gaya na to, ne? Ihatid mo muna bro. Dito na kami, hanapin namin yung isang hanapin namin yung isang ripis dito. Ayun mga idol no, dito kami mamasid-masid kami dito mga idol kasi hahanapin namin yung isang nanggagahasa ng isang babae. Nakakawa man talaga yun. Kawa talaga guys ng isang babae. Ginahasa no. Ito. Hanapin namin dito sa gubat na ito, baka hindi pa yun nakaalis. Kaya abang-abang tayo sa mga guys no, next video na i-upload natin. Dahil baka maabutan natin yung comment below kayo guys no, kung anong dapat namin gagawin sa hayop na ripis na yun. Kung sakaling mahuli man namin, anong dapat namin gawin guys no. Kaya hinihingi namin yung suggestion nyo, anong dapat namin gawin sa ripis kung mahuli namin talaga, o buhayin man namin o ano nang gagawin namin no. Comment below kayo guys, huwag kayong huwag kayong mahiya dyan. Comment below kayo. Maraming salamat yung lahat guys no. Panoorin po ninyo yung karugtong ng video na ito para masubaybayan nyo ang bawat pangyayari.